Hello to all the people of the world. Ito po si Jepoy Basilides. Magsisimula po tayo ng panibago po nating video. Mag-unboxing po tayo ng ating pong binili sa isang online shop. Dito po natin binili yan sa Abu Dhabi. Isang rason kung bakit po kami bumili ng cube cabinet ay dahil sa ang dahilan ay ito po. Yan. As you can see, so para po siyang dinaanan po ng malakas na bagyo. Hindi po namin siya maayos-ayos dahil every time na inaayos po namin siya or ina-arrange ay nadi-disarrange po siya. Yun ang dahilan. Kaya dahil dyan, nag-decide kami na bumili ng panibago po naming cube cabinet. May natural na background noise. Ito. Ayan po yung amin pong binili. So, isisimulan na po natin siyang i-unbox. Okay. Ayan guys, magsisimulan na po tayo na mag-unbox ng ating pong cube cabinet. Narito po siya. Ayan. So, binuksan ko na po siya. Ito po siya. Ayan. At ang mga laman niya ay ito po. 1, 2, 3, 4. Meron siyang 4 pieces. 4 pieces na white. Pinaka-door ng cube natin. 4 na piraso po siya. Then 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 pieces na kulay black na magiging part niya po sa ating cube. So, nandito po yung manual kung paano natin siya i-assemble. So, DIY cube storage cabinet. At narito rin po yung kanya pong mga connectors. Yun. So, may handwritten dito kung ano-ano yung mga laman ng ating pong bag na to. Sabi dito, meron siya na 35 by 35 na black na 17 pieces correct. 35 by 35 na door, 4 na piraso. May connector siya na 20 pieces ng kulay black, ito po yun. Tapos meron din siyang hammer na 1 piece. Hammer, para sa mga hammer, parang gabel, di ba? Gabel dun sa court, gabel ni Sitor, di ba? Sige, sisimulan natin kung paano natin siya bubuuin. Sabi dito, step 1, first step, lay the base according to the following picture. Please note connectors in the same directions. So, ayan po siya. Unahin natin yung mga connectors. So, ito ang connector natin. So, we have to follow the connectors in the same directions daw. Okay. So, kailangan natin ng 4. Hindi, 3 lang pala. So, ito yata yung ganun. Kinakailangan yata natin siyang pupukpukin. Tapos ito rin. Meron po tayong sound effects, natural sound effects, pero ewan natin kung yung by sound effects talaga. O, sound effects ulit. Ayun, ganun pala siya. Sana maging maganda naman yung resulta ng ating pong pagbuo. Baka may palpak naman dito. Every time na may binubuo ako, parating may palpak. So, yan na po. Then, next. Dito naman. So, dapat pala hindi ko muna susunod din. Hindi, okay lang pala. Ang cute naman itong gabel, itong hammer.
Next. Yan. Pagkatapos, dito sa second step, insert side panel and black panel according to our road direction. So yun ang ginawa din natin. Then the third step, insert panels according to the following picture. Yan. Then fourth step, insert steel frame or door into connectors. Fifth step, keep the connectors, insert to storage organizer. The first layer finished. Yan. So, sa sixth step, yun na yung final natin. Yun ang last. So, gawin na natin ulit. Subo yun. Parang hirap naman siya. Mahirap na madali. Yan. Lahat ng connectors, yung lahat ng ganito ay pare-parehas siya. Pare-parehas. So, may tendency na nakaganto siya, nakalabas. Kasi lahat sila pantay-pantay dito. I-uniform na lang natin kasi kung nakaganito siya, meron siyang nakausli dito. So, i-uniform na lang natin siya. Sundan na lang natin yung ginawa natin. Kasi hindi naman siya in-specify dito lahat eh. Kasi naman, ang connector na nakalagay dito lahat ay kulay puti. So, halos hindi mo makita ang connector, di ba? O, di ba? Nakakainis din yung gumawa ng ng instruction o yung manual na ganito. Anyways, sundan na lang natin talaga yung ating sinimulan para magkaroon ng uniformity, di ba? Ganoon. So, lahat sila, lahat ng connector na may ganito, ito nakausli, yung may butas, facing siya sa left ko. Para pare-pareha sila, isusundan na natin. Diba? Ay nako, kaya hindi ako naging engineer eh. Kasi medyo mahirap ako mag-analyze ng mga ganitong mga bagay eh. Nung ako'y kumukuha ng exam, kapag ka merong part sa examination na yung mga objects, anong tawag doon sa mga objects kapag sa examination, sa entrance exam? Objectives. No, objectives. May mga objects na may yung series, ganun. Abstract, gayon. Pag kami abstract sa sa part ng examinations, doon ako nahihirapan. Pero pagka numbers yan, okay lang. Magaling tayo sa numbers. Pero pagka objects, doon tayo mahina. O, diba? Meron tayong gavel eh. Ba't L? Hindi nga siya kakasa dito pagka L. Okay na yung ganito. Diba? Nag-aaway na kami ng kasama ko. Kung ano ba talaga ang gagawin natin shape o arrangement nitong ating pong DIY cube cabinet. So dapat perfect yung gagawin natin. Hindi yung basta-basta lang gagawin lang natin ibubuin. Kasi baka mamaya pagka natambal ito, may tendency na masira lahat. Alam mo naman na ito ay plastic, di ba? Katulad ng kaibigan nyo, madali ito mabubuwag. Di ba? O, di ba? Kasi nga ito na last. Galing naman ito. Ang sarap magbuo. May sobra tayo na isang connector. So, hindi natin alam kung para saan ito. So, sobra siya. May bonus. Tinatanong niya, bakit dito sa taas, flat? Yung mga connector. Then, dito sa pinaka-ibaba, ayun, nakausli. Wala man siyang gulong, nilagyan ko siya ng ganun para pagka minove mo siya ng ganun, hindi masisira yung
Yung ito, ewan ko ang tawag dito ba sa plane. Yung door, siyempre, consult tayo dito sa mag-consult tayo dito sa ating pong manual. Ang sabi dito sa ano, ay, si Olap makulit ng ano si yung pusa. Same way lang din, ganun lang din. Sabi dito, install door panel, ito nakalagay dito, insert steel frame or door into connectors. So ito yung steel. Yan. Ito, tsaka ito. So yun lang i-connect natin. Ganun din sa kabila. So, hindi na, wala, parang hindi naman kailangan ng hammer. Pampaingay lang. Habang gumagawa ka, pampaingay. Yan. Yay! Last two. Last one. Buo na siya. Medyo magaan siya. Diba? Oh. Natapos na natin siyang buuin. Pamalit para sa luma nating cabinet. May sisirain na naman po yung mga pusa namin. So, itong DIY cube cabinet na to ay nabili po namin sa online shop. Dito po sa Noon. Ang presyo niya ay 74 dirhams. Tapos, meron pa po siyang discount. So, nabili po siya namin ng 69 dirhams. O, diba? 69 dirhams. Okay naman siya. So far, kaysa bumili ka ng yung di kahoy. Kasi pagka yung di kahoy na cabinet, bukod sa mabigat siya, dahil kapag maglilipat ka, diba? Dala mo naman dito sa abroad, sa UAE, particularly, kapag ka nalipat ka location ng iyong pagtatrabahuhan, siyempre, maglilipat ka ng iyong pong bahay. O dahil nga kapag ka ang cabinet mo ay ang hirap ng i-disassemble at bukod pa doon ay sobrang bigat, mahirap po siyang ilipat, i-move sa another place mo. So, kung ito ang gagamitin mo, napaka-convenient lang tanggalin o i-disassemble. Diba, i-assemble mo, tapos dadalhin mo na lang doon sa place kung saan kalilipat, then i-reassemble mo ulit. Ganun siya. At napakagaang niya. O, diba? At higit sa lahat, matipid kasi mura. Sa halagang 69 dirhams, may maganda ka ng cube cabinet. Diba? Nagagamit mo na siya. Diyan po nagtatapos ang ating pong pag-unbox at pag-assemble nitong DIY cubes cabinet. Kung nagustuhan niyo po yung aking pong video, don't forget to subscribe my YouTube channel, Jepoy Basilides. And don't forget to leave the comments down below. Hit the bell button for the next video po natin. Yon, so paalam!